guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Relyenong Pusit. And here are the following ingredients. Ating first step, huhugasan lang natin yung pusit. Hugasan natin at tatanggalin natin yung mata. Tanggalin lang natin yung ulo at gupitin natin or tanggalin natin yung tatanggalin din natin yung backbone o yung parang plastic. And yung mga internal organs na nasa iloob ng pusit para hindi malansa. Hugasan natin itong maigi. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat ng pusit. Ayan, eto na yung nalinis nating pusit. And then imamarinate natin to sa half a cup ng soy sauce at 1 piece ng lemon juice, or kung walang lemon juice, pwede ding 5 to 6 ng calamansi. Nililive natin to marinate for 30 minutes. Next, gawin naman natin yung filling dito sa ating pan. Nag-preheat na ako ng oil. Igigisan natin tong finely chopped onion. Sasama ko na rin itong 5 to 6 cloves of garlic. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic. Ayan, ready na yung ating onion and garlic. I-add na natin itong 1/4 kilogram ng minced pork or ground pork at igigisa natin to hanggang maging brown. Make sure na paghiwa-hiwalayin nyo yung dikit-dikit na ground pork. Ayan, ready na yung ating ground pork. Pwede na natin i-add itong half a cup ng grated carrots or 1 piece ng carrot. At ilalagay na rin natin itong about 2 tablespoon ng chopped raisins. At isasama ko na rin itong 1 piece ng bell pepper finely chopped. Continue lang natin ang paggisa. Pwede na rin natin itong i-season ng salt to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. And pepper to taste. At continue lang natin ang paggisa for about 10 minutes on medium heat. And after 10 minutes na paggisa, natikman ko na to. Okay na sa akin yung lasa. Pwede na natin itong i-switch off at i-transfer lang natin to sa isang bowl. Palamigin lang natin. Ayan, medyo nag-cool down na yung ating filling. Pwede na natin i-add itong 1.5 tablespoon ng sweet pickle relish. At itong 2 tablespoon ng all-purpose flour. Sama ko na rin itong 1 beaten egg. And then we will mix it well. And ready na tayo mag-assemble. Itong ating na-marinate na pusit, medyo maliit lang kasi itong pusit na nabili ko. Ilalagay na natin yung ating stuffing. Make sure na siksik yung ating filling. And ipupush lang natin yung filling hanggang dun sa dulo para talagang nakapack yung ating stuffing. Natapos ko na yung isang pusit na pag-stuff. And then itong ulo, tusukin nyo lang ng cocktail stick. And then i-attach natin dun sa body. Then kuha lang tayo ng tissue or
kitchen towel, punasan lang natin yung pusit. After this, we'll set this aside at continue lang natin yung paggawa ng ating pusit. And then, ang ating next step dito sa ating pan grill, mag-brush lang tayo ng oil. Pwede nyo rin itong i-bake sa oven sa 175 degrees Celsius for about 15 to 20 minutes. Then, ilagay na natin yung stuffed pusit o yung relyenong pusit dito sa ating grill. I-grill natin to on low heat for about 10 to 15 minutes. After 2 to 3 minutes, balik na rin naman natin. O, iikot lang natin para lahat ng side ng ating pusit ay luto. Make sure na wag natin itong i-overcook para hindi titigas yung ating pusit. Every 2 to 3 minutes, iniikot ko lang yung pusit para nga pantay-pantay yung pagluluto. Pwede nyo rin itong i-grill sa charcoal or iba-barbecue. After 15 minutes, luto na yung ating pusit. Pwede na natin itong i-transfer sa ating plate. And there you have it, our Relyenong Pusit, best served with sweet and chili sauce. Please don't forget to subscribe and hit that bell button to get notified. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.